Siyempre, ang kinakatakot natin lagi yung aso. Ayan. Ito, arko. Makikita natin, no? Cash machine ba tawag nito? Oo nga. O cash register. Hello mga kaijubero, magandang umaga sa inyo lahat and tayo ay nandito naman sa General Trias, Cavite. So bali ito yung Plaza Rizal ng General Trias and talagang napakaganda rin ng kanilang plaza. Ano? Ayan. So yan yung pamahalaang lungsod ng General Trias, tapos sa likuran natin ito yung simbahan. Ayan. Halika, pasok muna tayo ng simbahan. So ngayon ay November 3, araw ng Friday mga kaichubero, and ang oras na natin is 7:15 ng umaga. So kumusta naman yung mga kababayan natin dyan na nakabakasyon pa rin? Di ba? Ang haba ng bakasyon ng ilan sa mga kababayan natin. Ayan. Tapos tayo, dire-diretso lang tayo kahit holidays. Ano? Ayan, halika, pasok tayo ng simbahan. So yung simbahan nila rito, simpleng-simple lang ano, pero napakaganda. Okay, so ulitin ko lang ano, nandito nga tayo sa General Trias, Cavite mga kaichubero. Ayan, so galing na tayo ng simbahan. And mula dito sa Plaza Rizal, makakakita tayo ng isang lumang bahay. Ayan, sa harapan natin. Ayan mga kaichubero. So ito yung Gomez Trias Sarayba Ancestral House. So ito yung pinakalumang bahay dito sa General Trias. Ano, na itinayo 1800s. Ayan. So kung makikita nyo, talagang lumang-luma na yung bahay. And kailangan na rin siyang i-restore, ano?
So ito ang Gomez Trias Saraiba Ancestral House at ito ang tahanan ni Padre Manuel Potenciano Trias y Gomez na naging cura paroko noon ng Parokya de San Francisco de Malabon. At itong bahay na ito, mga kaytubero, ay ipinatayo ng kanyang mga magulang na sina Doña Maria Dolores Gomez at Don Jose Trias. At pamangkin siya ni Mariano Gomez na isa sa mga pari ng Gombursa. At tiyuhin naman siya ni General Mariano Trias y Closas na naging unang vice-presidente ng Philippine Revolution. Ito. And nagtanong-tanong na ako dito sa taga rito sa General Trias, hindi raw talaga open ito sa publiko. And marami na rin ang nag-tempt na pasukin at makita ang loob ng bahay na ito pero hindi rin sila pinayagan. Ayan, kaya hanggang labas na lang muna tayo. Ano? So ulitin ko lang, ano, ito ang Gomez Trias Saraiba Ancestral House na itinayo 1800s. And ito yung bahay na pinakamatanda dito sa General Trias, Cavite. Okay, so ulitin ko lang, Gomez Trias Saraiba Ancestral House. So ngayon naman, dito naman tayo sa left side. So meron ditong well-maintained na ancestral house. Halika, puntaan natin. So eto siya, mga kachubero, kung makikita nyo talagang well-maintained itong lumang bahay na ito. So nakikita nyo yung nasa baba, our bank. So ulitin ko lang, ano, yung pinanggalingan natin yung Gomez Trias Saraiba Ancestral House. Kamag-anak nila ito. So ito yung bahay ni Dr. Crispulo Ferrer Arnaldo at Julita Trias Saraiba. So another Trias Saraiba, ano. Ayan. And nakatira dito ay ang pamilya ng mag-asawa, ang mga Pascual naman. So itong bahay na ito ay talagang minimaintain pa rin ng pamilya, ano. Ayan, so lapit tayo sa bahay and check natin kung pwede tayong mag-vlog sa kanilang bahay. So mga private house itong mga to, hindi siya open for public viewing. Dr. Arnaldo. Ayan. Tapos itong bahay na ito, itinayo 1922 o 1920s, ano. Ayan. Okay. Tapos dito sa pinakababa, makikita natin yung kauna-unahan. Isa sa mga unang pharmacy dito sa ating bansa. Ayan. Pharmacia Saraiba. Pero ngayon bubuksan na siya, sir, ano, 'di ba? Bubuksan na siya ulit. So bubuksan na nila ulit itong butika. Ayan. O, 'di ba? Kita niyo yung sahigo, kapareho lang nung sa may silong ng bahay nila. Oh, wow. Kita niyo naman yung ano nila, oh. Cash machine ba tawag nito? Oo nga. O cash register. O, diba? So ulitin ko lang, ano, isa sa mga pinakamatandang butika dito sa Pilipinas. So 1922 din itinatag itong butika na ito. Ayan. So nung nagkaroon ng pandemic, ipinasara muna nila. And ngayon bubuksan na siya ulit. Ayan. Okay, Dr. Arnaldo Ancestral House na itinayo 1922, mga kaytubero. Meron pa tayong Jacobina. O, pinagkakaguluhan na nila ako. Hello! O, gusto nyo biskwit? Sorry, akin to. Di ba? Nakita nilang may biskwit ako, naglapitan na. Ayan. So, nandito tayo mismo sa loob. So, ito yung lumang-lumang bahay. Ito kasi dugtong na lang itong part na ito. Ayan. Okay. So, nandito na tayo, mga kaytubero, sa loob.
very nice house. Di ba? Ito ba yung nasa Star Wars? Maraming salamat po. Ayan. So medyo limited lang yung pag-tour natin dito. Yung pinakababa ng bahay, hindi inalaw ng may-ari kasi they are very private people. So since naka-follow yung mga may-ari sa akin, sa atin, inalaw ako na makita itong pinaka-taas ng kanilang bahay. Ayan. Ayan, so ito yung si Mama Mary. Ayan, so nilalabas nila ito every mahal na araw, ano. Ayan. So another living room, mga kaijubero. Sabi, linis ng side nila. Oh, regular na may naglilinis. Tapos itong bahay na ito, mga kaijubero, never siyang nawala ng tao since itinayo itong bahay na ito. Kasi di ba karamihan ng mga bahay, mga pamana, naiiwan, na-abandon na ng maraming dekada. Tapos sa kanila ulit tinirahan. Pero ito never daw siyang iniwan. Laging may nakatira. Ayan. Okay, so galing na tayo sa taas, tapos ipapasilip lang sa atin bahagya yung pinakababa sa may bungad lang. O, diba? Very meticulous yung mga may-ari, ano? Kasi kita nyo, organized yung mga kagamitan nila. Okay, so nandito naman tayo sa Academy of St. John, La Salle Green Hills, supervised. So parang nawala tayo sa General Trias area.